Presidente Aquino gi-interview sa mga grade school students sa Davao. Si Mildred Galarpe sa report. 5 ka mga estudyante ang nahatagan og higayon nga makapangutana sa ilang mga concerns ngadto kang Presidente Noynoy Aquino sa iyang pagbisita sa Davao City kagahapon. Ang City Mayor's Office po nag-commit na rin na pagbibigyan ang aming during our SPG leadership trainings on climate change and of Secretary Danis Arangis. Ano po ang ginawa ng gobyerno tungkol sa... Minuto na lang yung pagka-testing. Talaga hindi pwede nangyari yun. Ako po si John Carlo. Ang tanong ko po ay ganito. Elementary school. Narito po ang aking tanong. Una yung taon na nag-aral. So, may nangyayari na katulad yung... Si Aquino mitunga sa programa nga Trivolution of the Young human sa imbitasyon sa batang si Jiro Jun Jury Lopez. Ang Trivolution usa ka proyekto sa Mindanao Development Authority, DNR, DepEd, Department of Agriculture, DILG ug DOST alang sa pagkombate sa epekto sa climate change. Reports gikan sa Sunstar Davao, ako si Mildred Galarpe.